Ah, matik na. Matik ka na, Ma'am Cheryl. Matik ka na. Kasi ano ka na pala dito? Anong tawag nito? Admin. Ha? Admin. Admin. Paano ang Bakit? puso ko kung wala ka? Mangangarap lang bang nag-iisa? Ano nangyari? Tatlo lang tayo dito. Okay lang, malay mo. Hindi, inaano ko dito, baka kasi kulang ng ano eh. Hindi pa ako nakakapagkaano dito eh. Nakakapag-sahod, malay mo, may biglang pumasok na bilyonaryo dito, di ba? Jerry, buti hindi ka patulog. Mm. Sumakit nga tiyan ko. Tiyan mo. Baka yung kinain mong ice cream. Hindi Hindi. Ayan, Papa Rooms. Ha? Shout out Papa Rooms. What's up, what's up? Ay, Papa Ro, kumusta na ka, Papa Ro? Mega love shoutout. Sino nagpiya? Hello po mga pogi at diwata. Bakit di ka na makapag-comment? Di ka na makapagsalita? O Selson? Hindi, nilagay ko lang Kumusta na talaga ka? dyan. Kumusta Papa na, Papa Ro? Shoutout. Ito yung mga kasama ko, mga Team Zombie to. Kumusta na ka? Long time no see. Taga-Tarlac yan. MLSO, sabi niya. MLSO, ibig sabihin ng MLSO sa page sa YouTube. Mega love shoutout. Ay mayap naman. Lagi kong mag-vlog king Tarlac. I-search mo yung kay Edward Lacsin ng Facebook. Kali ko mag-focus. Ay yung mga kasama ko dito, si Edson Linggahan. Wow, Mimi Burr. Hello, Mimi Burr. Mega love shoutout po. Tamsak host. Ibig sabihin tamsak. Ganyan, no? Like, para alam nyo. Like yung ibig sabihin ng tamsak. Okay. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ilan pa yung taon na nandun siya. At sa paano, alam niyo na, di ba? Kahit mga ano lang tayo dito, mga 30 minutes, okay na ako sa 30 minutes. Importante, nag-update ako sa live. MLSO po sa inyo, sabi ni Papa Ro. May galawa na kang namalag yun eh. Nagipag na naman yung pangalan mo. Natawa tuloy ako yung nagla-live, nahulog bigla. Ayaw pang bumaba ni Mang Wing. Ayaw mo bumaba. Talagang gusto niya. Gusto ko mag-ano ba tayo? Ayaw pa bumaba. Wala na yung host. Hello sa Mini Bear. Ay, Mini Bear, please, paki-follow, pati Facebook, nasanay na ako. Paki-subscribe si Papa Rom, Ma'am Cheryl, yung sa'yo, gusto mo pa subscribe? Yung ano mo? Yung bahay mo? Natawa tuloy ako, Idol Edward eh. Ayaw bumaba ni Mang Wing. Ayaw nga bumaba, gusto pa niya talagang kakanta at sasayaw. Di ba? Ayan to. Nabigla ako.
Si Ma'am Cheryl. Nakakapag-operate ko si Ma'am Cheryl eh. Kaya nabibigla ako. Pumasok si Ma'am Cheryl. Nakit si Ma'am Cheryl. Sabi ko, naka-operate pala siya dito. Ayan. Bakit May ako na operate ano na. dito, bossing? Nung ano tayo, di ba, magla-live tayo dati. Dapat maka-plug. Kaya nakakonect ka dito. Kaya gano'n. Ah, Alam. Ayan. Ano? Sasayaw na ba dito? Kasi ibang ano to, ibang mundo to. Nasa YouTube tayo ngayon. Ano naman? Hindi lang, i-share ko muna sa, ano ko. Anong pinagkaiba ng YouTube? Ganon din naman yung Facebook. Buong mundo. Pero dito hindi ako sumasayaw dito sa live. Sa Civil BG. Long time no see, my friend. Well, how are you, my friend? Civil BG from, ano yan, ibang lahi yan. Civil BG, thank you so much. Long time no see, my friend. From Bulgaria. Civil BG, thank you. Hello. Ganito rin gawin natin para makita tayong lahat. Yan. Edward, Civil BG, may habal kalas. Pertabal kalas. Mega lang shoutout. Ay, Papa Roms, sayang. Gusto ko sanang kaso wag na. Gusto ko sanang magpatulong sa iyo in case Papa Roms sa sa Tarlac, 'di ba? Gagawa kasi ako ng content diyan sa Tarlac ng experiment. Sa Tarlac talaga. Gagawa ako ng experiment. Kung available ka lang, ha? Shoutout po sa inyo lahat. Mega love Maraming shoutout salamat po. po. 4 million viewers, ayan. Nababasa mo, Boss Edison? Pag Nababasa mo? dumadaan, Dumadaan. Ayun, ni-splash ni Ma'am Cheryl ang lahat. Ano? Kakanta na tayo dito, pwedeng okay lang kahit ma-copyright tayo dito, madali lang naman i-edit. Kasi kapag sa YouTube, Merhaba. madali naman i-edit. Merhaba Arcalas. Arkadas. Merhaba Arcadas. Parang sabi niya diyan, Kip Halik, Habibi. oo. Ay, marunong pala mag-ano to, oh. Ano yan, Merhaba Arcadas, parang good evening ata o kumusta, hindi ko alam. Tama ba? Scientist na kay Yenny, sabi niya. Scientist na ako, ano? Scientist na ako. Oo! Experiment na ako ngayon. Tignan mo yung ano ko. Papa Roms. Kapalan ng mukha to. Paano ba? Panoorin mo yung mga videos ko, Papa Roms. Sigurado. Ito, pakilala ko pala guys sa inyo lahat sa mga nandyan. 4 million viewers. Si Cheryl Baladejo, yung sa gitna, yung babae. At tapos yung lalaki na sa gilid. Yung mga team ko yan, Team Zombie yung mga yan. Team Zombie. Si Edson Lingahan. Kaya wala nang hiya-hiya dito guys. Dati kung nakikita nyo akong hiya-hiya sa YouTube, ngayon hindi na. Hindi na ako mahiya. Hello my friend. Meaning nita, sabi niya. Hello my friend daw, sabi niya. Sa Steve na kay Hello my friend. Yung Yen. Merhala Alcalas. Nakalimutan ko na yung pangalan nun. Shoutout sa 4 million viewers. Kumusta na ka, Papa Rom? Sigurado malaki na yung anak mo. Minsan punta ako ng Tarlac, baka possible bukas, Papa Rom. Kasi kukunin ko yung mga damit bukas, yung mga damit na order. Siyempre, buti nga, gising pa si Ma'am Cheryl. Siguro hanggang 1 lang tayo na eh. Hanggang 1, kahit 30 minutes lang tayo siguro mag-live dito, Ma'am Cheryl. Si Ma'am Emay kaya, hindi pa kaya gising yun? Ito. Ano gagawin natin? Ilang viewers mo dyan? 3. Tatlo. Tayo 3. May viewers. Tara na. Dati, alam mo, pumapalo ako dito mga 20 dati. Minsan 14, 15, 16, 17, 18, 20, 30. Kapag nagpapalaro ka dito, maraming tao. Abuti ka ng siguro mga 30,
40, mga ganyan, 50. Si Bill BG, maraming salamat. Maraming kanta ang kinakanta. Sabi niya? Hindi Kami nababasa maintindihan. dito. Isip muna, edit pa ako. Sige, mag-edit na ka pa, Rom. Papa Rom, sige, walang problema. Romel ang pangalan nito eh. Sumayaw kami ng ilang oras. O tingnan mo, marunong siya magtagalog. Ang ginagawa niyan, Ma'am Cheryl, alam mo, di ba, ano yan, Bulgaria siya. Ang ginagawa niya, translation. Binubulgaria niya, tapos kinaka-copy paste niya sa Tagalog. Ngayon, yung Tagalog niya, kinopy paste niya, tapos ilalagay niya dyan sa comment. Ganun siya. Foreigner yan, babae. Laging always nandyan sa akin. Okay na. Ano? Wala eh. Pwede kayong i-share to sa Facebook. Kasi kapag Parang sinare ko sa na-miss niya. Facebook to, baka, kapag sinare ko sa Facebook, baka mga violation ako nito eh. Ay, try ko nga sa Facebook. Hinarangan ako ni Julie Flores, hindi na ako makapunta sa channel niya. Eh, It bakit? makes me very sad. Bakit? Yun. Yan, pag ganyan, nababasa ko yung message. Wala, hindi ko makita dito sa isa. Natin. Ay, hindi makakuha. Kasi nga ba? Hindi ba kayo? Kinuha niya Share ko yung lang jacket sa ko. page ko. Hindi ko alam kung nagkamali ako. Si Bill, wala akong alam dyan si Bill. No, ano sabihin yung yun, Ma'am Cheryl, hindi ko alam. I don't know. Ali. Yung sa niya, Bulgaria. Di ba marunong ka? Kinuha niya yung jacket ko. Hindi ko alam kung nagkamali ako. Grabe, 13 million agad yung followers niyo. Ilan? Kaka-upload lang ng kahapon. 13 million na views. Isang dalawa ni Maren Rivera tsaka ni asawa niya. Dingdong. Kahapon lang. Yung ganun. Nakita ba yun? Yung parang lang. Oo, ganun lang, 13 million agad, no? Eh di, ano naman yun eh. Ano kasi, celebrities kasi. Buwan eh. Kasi kailan kaya tayo gagal niya? Kung hindi naman sila ganon, hindi rin naman agad sila maakyat ng ganon. Kanina inaantok na ako, grabe. Biglang nakalive pa si Mikay Ortiz. Wag ka, dati ganito gising pa tayo. Ganitong oras na nag-live si Ortiz. Kahit si lahat ng ganyan oras. Si Escalera. Oo. May kipagsabayan ka sa kanya sigurado. Wala din. Depende yung mga tao kung mahal na mahal ko siya. Hindi ko alam kung bakit niya ginawa ito. Tingnan mo, Tagalog yung ginawa niya, di ba? Tinranslate lang yan. Yun lang problema. Huwag ka na magdampo si Bill. Okay lang yan.
Huwag ka nang kailangan mo ito, type pa to eh. Hindi siya nakaintindi ng English. Kailangan Tagalog. Isulat mo. Words. Nasaktan ang puso. Sinaktan mo ang puso ko. Huwag ka na magtampo. Naintindihan niya yan. I-translate niya yan sa Bulgaria. Ang gagawin niya, translate niya sa kinapi-paste niya yan. Ganun yan talaga. Kilala ko na kaya yan. Kaya alam ko na yung mga foreigner. Hindi siya marunong mag-English. Ba, tignan ko. Picture ko. Ma'am Cheryl. 3 million viewers kayo sa lab po ng mga nandiyan. 3 million. Ay, Joel! Mega lang shoutout. Magat, Joel. Nabagising ka pa. Magat, Joel. Oh. Bagising ka ba? Makagising ka ba ngayon eh, Boss Joel? Shoutout sa'yo, Boss Joel. Kapog, pa-shoutout Kapogs. Kailangan talaga Kapogs, loko. Kapogs, Loko pa-shoutout. talaga, Joel. Hindi ka pupunta sa YouTube, sa Facebook ko, paano kita siya shoutout, Boss Joel? Hindi, sana yan, sa Clark. Kakilala ko sa Clark sa nun. Musta ka na sa YouTube. Okay naman po. Hindi sa YouTube na lang, shoutout. Shoutout. Hindi ko siya maabot. Hayaan mo na, si Bill. Gising ka pa, maglalaro ka sigurado, Joel Magat. No, naglalaro ka siguro ng ML. Nandiyan lang si Yours Castro, tsaka si nagkakaintindihan ng mga to. Sigurado yan. Mas maganda kita tayong ganyan, no? Tama ba? Matulog ka na, Boss Joel. Joel Magat. Parang may tumutunog. Aircon siguro ni yan. Boss Edison, no? Hindi na mo. Oh. Pero na kayan? Nakapatay na yung ilaw. Buhay pa? Buhay pa? Parang ang labo. Yung lampshade. Okay. Buti, hindi ka gutom. Ha? Hindi ka gutom. Hindi. May mga ko dito. Kaya nga, lumabas ako kanina, kumain ako sa labas. Dumiretso na ako bumili ng mga kukut-kukutin. Nandiyan yan. Mahirap kasi walang pagkain dyan eh. No? Pag gutom ka talagang, pero pag gutom ka dyan, may paghugutan ka dyan sa baba. Meron ka paghugutan. Lalabas ako, kukuha ko ng magkukutsi ako palabas. Kasi pag lumabas ka doon sa labas, may 7-Eleven, may hindi ka naman pwedeng maglakad. Malayo. Malayo din. Kailangan sumakay. Kaya talaga mag-drive. Sakay na para safe. Sakay na. Sakay na. 8-8 na. Sakay na. Ma'am Cheryl, ikaw nakakalam kung ilang oras na tayo. Hindi ko alam. 18:58. 18:58. Bilis Bilis Grabe. Mabilis lang talaga. Alam, yun nga si Redward, kasi pag may kasama ka kahit isa lang, kahit magkwentuhan na kayo na magkwentuhan, di mamalayan ng oras. Pag yung nagla-live ka, di mamalayan. Pero kanina talaga, nung sa live ni ito kapag ganito, gumagana yung WH ko. Yung WH Watch R. Para kasi meron din dito. Kapag nag-gray yung WH mo, ang mangyayari, kailangan mo mag-live ulit para magdagdag sa minutes views. Ganito dito sa kailangan lagi ka nag-update dito. Madidemonetize ka dito sa YouTube. Kaya alam mo yung kung anong ina-upload ka sa Facebook, save lang dito. Kasi para tugma, mas inuuna ko yung Facebook sa YouTube. Pero kumikita yung mga video ko na yun. Kasi yung mga patalastas doon, kumikita sila. Minsan isang buwan, kumikita na ako dito na walang palipad. $10, $15, gano'n lang kumikita ko dito. Ibig ko sabihin, pag in-upload mo yung video mo dito, magaling sa Facebook, okay lang. Kasi pero mas priority dapat mauna sa Facebook bago sa YouTube.
Kasi baka unoriginal content ka. Unahin mo muna yung sa Facebook. After mong na-upload sa Facebook, upload mo na dito, pwede. Tapos akong ginagawa ko, tatlo kasing ginagawa ko, active yung tatlo. Sa YouTube, Facebook, at saka TikTok. Tignan nyo yung TikTok ko, Facebook, at saka YouTube. Lahat pare-parehas yan. Kung silipin nyo lahat. Sa lahat ng social media ko, isang ano lang yan, isang tawag dito, isang content lang, isa-isa. Kasi gano'n lang ginagawa ng mga vlogger eh. Sila Face Wamo, red sila, heart oo. shape. Ha? Ayun, Ano yung na? ano niya. Si Yung? Sibel. Si Sibel. Nasaan si Face Ben? red heart. Nasaan? Ano nakalagay dito? Yung si Sibel BG. Ah, si Bill BG. Ano yan? Face. Parang heart siya. Kasi kapag nasa screen, iba yung lumilitaw. Pero kapag nandito ka sa chat, ayun ganito, iba lumilitaw. Yun. Oh, tignan mo, nagaganyan siya. Ganyan, ibig sabihin, nag-iisip niya kung ano pinag-uusapan natin. Foreigner rin eh. Pugi. Kaya nakaganyan siya. Oh, si Bill. Kilala ko na yung si Sibyl, Diyos ko. Dati kumakanta pa ako ng Manok na Pula dito sa YouTube. Gustong-gusto niya yan, yung Manok na Pula. Manok na Chicken, pula. chicken, sabi niya. Chicken, chicken, chicken. Yun ang lagi niya nire-request. Kaya yun. Diba, ang bilis. Naka-ano na tayo, ilang minuto na 22. tayo. O, 22, ang 22. bilis. O, tapos matutulog na, maano naman tayo. Kasi kanina talaga, inaantok na ako talaga kanina, Boss Edson. Grabe. As in talagang antok na ako kanina. Pero nakatulog ako kanina konti. Tapos biglang kumakanta kayo ni Ma'am Weng. Pero alam mo, sa totoo lang, ay Juan Alberto. Hello, Juan Alberto. Juan Alberto, gusto mo umakyat? Kantahin mo kami kahit isa lang kung hindi ka busy. Magaling tong bata na to. Si Juan Alberto. Juan, gusto mo umakyat? Juan? Si Juan. Ipin ko yung hagdan. Magaling kumanta yan si Juan Alberto. Juan, thank you ah. Kung gusto mo umakyat, kanta ka dito ah. Grabe, tatahi-tahimik lang kanina si Ma'am Wing eh, Busy hyper. Ha? Ano mo siya? Tatahi-tahimik kanina. Si Ma'am Wing. Oo, hindi, kapag bisa kasi tinitignan niya rin kung sino yung Mangyaring sabihin pakikisalamuhan sa niya. akin sa pamamagitan ng pagsulat, hindi ko maisalin kung paano sasalita. Thank you ah. Huwag po kayo maniwala dyan. Ano? Anong hindi kayo maniwala sa akin na magaling ka kayang kumanta? Si Bill BG, ganun siya. Member, shout out. Kailangan Huwag po kayong mag-comment maniwala dyan. Si Bill BG, thank you so much. Matagal na akong di nagla-live dito, Juan. Thank you, Juan nakalala ka pa. Maraming salamat sa iyo, Juan Alberto. Sayang no, kung gusto mo sana umakyat dito para kumanta ka. Ito yung mga kasama ko sa mga sa Facebook. Sila yung mga katipin ko talaga sa ating Facebook. Edward, my friend. Yes, what can I do for you? Ano sasabihin ko dito? Mayaman ka na sa TikTok. Mayaman ka na sa TikTok. Mayaman na kami sa TikTok. Bakit? Bakit mayaman ako sa TikTok? Di ba? Wala man ako sahod dun sa TikTok. Grabe, 2,000 plus pa lang yung followers ko dun. Yayaman na ako. Hindi, pero ang dami nagti-TikTok ha. Alam mo yung ganyan, tapos may layon, tapos may ginagaya nila kung ano yung mga pinapalipad nila. Rose, o kukuha sila ng rose, tapos amoy nila kung ano gagawin. Basta importante, ang tawag doon, AI. AI ang tawag nila doon eh. Pero sa Facebook, meron na rin. Yun ang po-promote ni Meta. Meron yun. Pinopromote niya kung ano yung ginagawa doon sa ganyan. Kung ano yung gagawin niya kasi may mga speaker na parang pinapalipad. Parang ganun ang mangyayari. Tok ang meron ako. Tok lang ang meron ako. At pasukin mo yung Juan Melberto, yung Facebook account ko. Ganito rin, kung ano pangalan ko, search mo lang siya.
Okay, doon na kasi ako nagpo-focus sa Facebook. Pero sa YouTube kasi, more on ano ko dito, more on contents. Kung ano yung content ko, pinapasa ko lang dito. Pero kahit papaano Juan, kung gusto mo sanang umakyat, kahit isang kanta ka lang para makilala at marinig yung boses mo. Juan Alberto. Dati noon, Pero kanta-kanta lang dito pero Boss kung Edso. kung nag-i-StreamYard pa, Idol Edward, maraming kumakanta yung mga banda-banda, Oo. Totoo. no? Mm. Kaso 'Di ba sa sabi mo YouTube, sa dati Facebook yung ayun kasi. nagpunta ka dati nung Mm. nagpunta ka sa YouTube, nagpunta ako dun, nandun ako sa baba yung may mga banda-banda. Oo, dati. Dati 'di ba noon, Parang 'di ba? parang ano yun, parang may okasyon yun, eh. Mm. Sabi mo hindi ka makakapag-live kasi nandun Ah, ka nga sa yung YouTube. kay Julie Flores Franz. Hmm, Invite niya ako dati oo, noon. Birthday niya. dun. Birthday niya yun. Birthday niya noon ni Nandun Apple Julie. nandun nandun ako sa baba nanonood lang, Tapos ko-comment. tapos kumakanta-kanta ako noon, 'di ba? Nasa taas ako noon. Kanta Hmm, lang ako ng 2 beses, okay na ako doon eh. Natutuwa na ako. Dito sa YouTube kasi, kahit kumanta ka ng 10 beses, kung ilang beses ka pang kumanta, okay lang. Kasi yung copyright yan, mabibilis lang, mai-edit mo siya. Ang gagawin mo, i-mute mo lang. Halimbawa, may kanta ka na hmm, mga copyright music. Ang gagawin mo, i-mute mo lang siya. Tapos, kikita ka pa rin ng ads kasi nga mangyayari doon, yung kanta na yun, wala na siya. Ang mangyayari nun, yung kumakanta ka, ano lang siya, ganyan, lip sync lang. lip lip Mm, sync. lip sync lang. O, di ba? Yan, meron Ayos pa tayong 2 naman, million. Maraming may salamat sa income 2 din. million. 2 million viewers si Civil BG at ako na lang yung nakatira, oh. Civil BG, Si Juan, ha? si Na Siwan. si Juan Alberto. Nasaan? Purple with eyes, fish purple with eyes. Di ba? Alam mulos na tayo, kaya niyo pa ba? Oo Nawala ba? na yung antok ko nga, Ha? Kaya niyo pa, ang nawala yung tanong ko. antok ko. Oh, Ses Okey pa naman Edward, siya. kaya mo ba? Ano, kaya niyo pa bang Nawala isang oras? nawala nga yung antok, Gawin natin 1 hour. nawala nga yung nawala nga yung antok ko kanina. Oh, at least, parang gusto niyo mag-experience, di ba? Na-experience niyo na rin sa YouTube, di ba? O, tignan mo ngayon sa YouTube, oh. Tignan mo yung tao ko. Dalawa lang. Isa na lang. Grabe, oh. Pero alam mo, sa totoo lang, nung nasa YouTube talaga ako, maraming tao talaga nun. Tapos nagpapaangat program ako. Yung paangat program, halimbawa, ikaw, Boss Edison, pumasok ka sa live ko. Ang bahay mo lang nasa 350. O ang gagawin ko doon, gawin kitang 400 para makagraduate ka ng Mm, 400. Kasi 50, di ba? Yung 50 na yun ang gagawin ko noon. Di ba, may mga tao diyan, sabi mo lang 20, 25. Yun, magpa-follow sila sa iyo, subscribe ka na lang. Eh di konti na lang idadagdag ko, ganun siya. Apon Julie. hmm. Ay, kilala niyo si Julie Flores Franz. Kusina ni Sangre. Apo, ay ito kasama mo kilala mo to si Edison Linggahan, yung umakyat sa'yo. Nag-ano lang kami, nag-try kami dito sa YouTube ko kasi wala na akong live kaya nag-live lang ako hapon Julie. Kumusta na ka? Naka-live ka kanina, doon ako sa live mo. Si Arms, di ba? Kumanta ka kanina, nandun yung mga kasama mo, mga grupo mo. Hindi na ako nagparamdam hapon Julie. Thank you na. Live ko mo hapon Julie kasi nag-update ko mo. Nag-update lang ako with the mga team ko, Team Zombie, with the Cheryl Baladeo at saka si Edison Linggahan. Kung nandiyan pa si Ma'am Emay, bakit hindi pa ano yun, dadiretso yun. Pagod yun kanina. Mm. Pagod na pagod yun. Mm. Maraming salamat po sa pagsuporta sa Team Zombie. Yan. Talagang yan na talaga yung zombie. Civil Si BG Bel. dito. Apon Julie, Si at magtampo yan kaya kay Nagtatampo si Civil BG. Nagtatampo sa'yo.
Hindi mo daw binigyan ng jacket, sabi niya. Di ba kanina sabi niya hindi daw siya binigyan ng jacket kasi nga daw daw siya sa ano sa live niya. Kasi hindi daw siya nabibigyan ng jacket, sabi niya. Jacket yung blue. Kapag nag-comment ka diyan sa baba, halimbawa may comment ka Boss Edison, tapos nakukulay gray ka. Ang mangyayari doon, kailangan kulay blue ka. Kasi kapag hindi ka nakulay blue, hindi ka makakapagbaba ng bahay. Yung link, hindi ka makakapagbaba. Ganun siya dito. Isa yun sa Facebook, kahit mag-comment ako walang problema, di ba? Pero dito kasi minsan hindi mo malalaman kung nag-subscribe sa'yo hindi. Dito, hindi mo malalaman. Mas okay pa rin talaga sa Facebook. Pero sa Facebook kasi, makikita mo, yung iba naka-zero, di ba? Zero following siya, hindi mo makikita kung nag-follow hindi, di ba? Oo nga. Naka-private siya, di ba? Pero dito, minsan, makikita mo kaso, kaso kailangan ka pang pumasok sa YouTube Studio bago makita yung kung nakasubscribe Kasi ka. yung iba, pag nag-chinik mo yung zero nakalagay. Di ba? Shoutout pa sa ating 1 milyon na bata dyan. Wala talaga, dalawa lang tayo talagang gising. Kayong dalawa lang. Ni Ma'am Cheryl tsaka ni Edison. Meron na siguro, kaya lang hindi na iba. Napagod meron na hindi lang nag-ano siguro. napagod si Boss Edison. Napagod si Boss Alexa at saka si asawa niya, Pagod yun. Pagod sa biyahe yun. Oo, kasi sa biyahe, Sa 4 na hours ang oras mo na biyahe, yun. di ba? Oo. Pagod na pagod din, sigurado Pagod yun. ako. Si Ma'am may pagod naman yun sa Kagagala. kakagala. Puro gala siya eh. Oo. Pero totoo lang yun. Yung nga sinasabi, di ba? Mayaman ka nga, hindi ka naman complete yung family mo. Sabi nga niya, Diba? di ba? Sabi ni Ma'am Weng Rabakal, sabi niya, sabi niya kasi, hindi mo madadala yung pera, sabi niya. Tignan mo, Totoo siguro naman. Yes, totoo. tambay ko nga isang ko. Dito lang naman yan sa lupa. Kahit pa ba humihiga ka na sa salapi. Totoo yan. Sabihin niya natin Sir Edward, di ba? Hindi sila makapaglakad sa palengke. Hindi makakapaglakad yan. Hindi. Totoo yan. Yuri Flores France, hindi mo nakikita ang mga komento ko. Kinuha mo ang jacket ko. Hindi nakita na maabot. Ibig sabihin niya, sabi ni Sibyl, yan nga sinasabi ko sa inyo, kapag nag-comment si Sibyl BG, yung comment niya, tawag ito, kulay gray. Hindi, kulay gray, kasi kailangan pindutin mo yung pangalan niya para mag-blue. Kasi kailangan mo naka-blue lahat. Tingnan mo to, naka-blue lahat. Hindi makikita. Naka-blue yan, di ba? Naka-blue. Yung iba gray. Yung iba gray. Kasi ka-gray, wala siyang hagdan. Wala siyang jacket ang tawag nila dito. Kaya ganito. Ang sabi mo kanina, Boss Edison? Yung kanina? Bilib nga ako doon kay Ma'am Weng eh. Bilib na bilib ko kay Ma'am Weng na sabi niya di ba? Yung sabi niya na, mukha naman, di mo naman madadala yung pera kapag namatay ka. Kaya nag-i-enjoy siya. Real talk lang naman talaga. Totoo naman. Pero wais si Ma'am Weng ha? Alam mo, sabi niya sa akin, Edward, bago ako magpadala sa'yo ng pera, kasi yung damit, di ba? Bago ako magpadala ng pera sa'yo, video call muna tayo, sabi niya. Nag-video call kami. Hello, ma'am, ako po to, ma'am. Kasi may ng mga hacker daw. Ako to. Okay. Nagpakita naman ako sa kanya. Kahit sabihin mo naman niya. At least yung ng tao. Sabi niya, di ba pera, hindi mo madadala yan dun. Totoo naman. Totoo yan. Nandun na tayo, maganda yung sasakyan mo papunta dun. pero biruin mo
dun sa sinabi niya na magbe-birthday daw siya, "Edward, hindi ko maintindihan yung mga sinasabi mo." Ay, Diyos ko, kailangan ko mag-comment? Huwag na, si Bill, di lang niya maintindihan. Kailangan mag-comment ka. Lagi kang nagcha-chat. Ay, sandali lang ha. Pero lagi nakatambay yan, si Sibyl. Replyan mo. Dahil lang nga, ang sasabihin ko, nag-uusap, nag-uusap kami tungkol sa kayamanan mo. Pero So, totoo nga yan. Real talk lang naman talaga yun. Yung pagdating sa salapi. Yes, sobrang dami ng yaman mo. Pero alam mo yung mga sinasabi mo sa mga kapwa mo. Masakit na. ay, oo totoo yan. At saka hindi lang yung Boss Edson, Totoo kung yan. halimbawang may pera ka, ito, sabi mo ng, halimbawa may pera ka nga, sa umpisa, okay. Tapos, ito may pera ka nung una. Tapos bigla kang nag-down. Ibig sabihin nag-down, parang naglaho lahat ng pera mo. Oh, Biglang, zero. yan. Kumbaga parang ang nangyari doon, si Lord, kumbaga binigyan ka ng aral di ba? Kasi kung noon marami kang pera, walwal ka ng walwal at saka bigay ka ng bigay. Wala naman problema ng bigay na bigay, di ba? Wala kang tinira sa sarili mo. Tapos, ngayon yung kapag wala ka ng pera, Boss Edson, ang mangyayari doon, kumbaga nagsisisi ka Nagsisisi ka nun kasi nangyari, naubos mo yung pera mo, naubos yung pera niyo, gano'n. Di ba? Pero nagsumikap ka ulit na nagkapera ka, kulang na lang ayaw mong gumastos ng pera mo kasi na-experience mo na, naghihinayin ka na experience mo na yung pera mo naubos, tapos hindi ka na ngayon marunong ka na. Ang ginawa mo, naging ganyan ka na. Naging ganyan Wala ka na. namang masama dun. Walang masama. Kaya nga sabi ko, Boss Edson, sa totoo lang, ito, wala namang tawag diyan. Ako ganyan ako, alam ni Ma'am Cheryl 'yan. Dati talagang nung talaga nagkapera talaga kami dati tapos biglang nag-down talaga, Boss Edson. Kumbaga ang ginawa ko dati, kumbaga kung ano yung mga hindi namin na-experience noon kasi talaga kami, talagang down talaga kami, Boss Edson. Ang ginawa ko, pina-experience ko lahat. Pumunta kami ng Pangasinan, Manawag, nag-ano kami, aliw-aliw. Tapos kumain kami sa labas, pumunta kami ng Clark, SM Clark. Tapos may trabaho pa ako noon, maganda yung trabaho ko, supervisor ako noon. Tapos maganda. Tapos pumunta kami ng restaurant, kumain kami sa mall. Alam mo, grocery, yung rep, lagi may laman, puro may laman. Oo, gusto ko laging puno. Gusto ko lagi may merienda kami. Tapos mula nung mga ilang wala na. Gumanyan na, Boss Edson. Biglang gumanyan yung Mabilis lang. Mabilis, talaga. Sabi ko sa isip ko ba, Lord, sabi ko, ano nangyari? Ba't may ganito nangyari sa amin? Sabi ko. Si Bill, are you still there? Nandiyan pa si Bill, nag-comment. Nandiyan pa Nahirap din. Saka mo lang siya maiisip kapag wala na. I-ano ko nga to. Baka nandun sila sa invite ko nga sila dito, baka pupunta sila. Sa dun sa isang account natin. Baka gising pa sila, boss to yun. Tignan natin. Baka gusto nila umakyat. May oras na ba tayo, Boss Edson? 39. Dali. Pakitin natin sila dito kung in case available sila. Dali lang. Ang bilis ng pera. I-send ko yung link dito. Wala pati kaibigan. Dito to naman yun si Redon. Ang bango mo kasi habang meron ka. Ay, totoo yan, Boss Edison. Ano ako dati? Pag dumating na yung sad-sad ka na, wala na, solo mo na yan lahat. Ulti mong pameriendahin ka, di ka pameriendahin. Wala na yan. Tapos na tayo dyan. Pero namang merong hindi naman ganun.
Oo, mabilis ang pera 'pag Meron wala din kang taong kaibigan. hindi Oo, totoo gano'n. yan. Hindi ko mo Totoo yan, Ma'am Cherry. kung Lalo na mawala sa ka. totoo lang, mabilis talaga ang pera. 'Pag kilala ka lang nila kapag may pera ka. Totoo yan, totoo. Alam mo yung Hmm, nung nagtatrabaho ako sa Clark, almost 7 years ako do'n tapos panay gala ko, tapos aray ko, panay libre ko do'n dati. Mabait kasi ako, eh. "Sige, bili ka." Sabi ko, may pera ako no'n, eh. 2000 ano yun, 2000 ano yun, from 2016, 2016, 17, 18, 19. Ay, sino to? Ay, si Mama Coco Andrea. Hello, Ma'am Coco. Live tayo sa YouTube. Sa YouTube ko. Ay! Complete. Walang suklay, kagigising lang. okay Oh, wala lang ma'am. yun. Wala naman Ma'am Coco. Dalawa lang tao dito. Sa YouTube ko. YouTube ko to. Ginagamit, nag-ano kami dito, Marites, kasi nag-update ako eh. Ito. Ah. Bossing, Ngayon, bakit hindi mag-update? Wala. oh, Alaglag. napindot niya siguro. Napindot siguro. Akit Napindot. yun. Yun Nabalik nga, yun. pag, di ba? Yun nga, pag may alam na nila kapag may pera ka, ayan, ulit pumasok. Ayan. Hindi ako. Napindot. Ayun. Ang hirap din. Siyempre. Oo. Bossing, bakit hindi Ay, Ma'am kumano Coco, yun? nandito kayo. Yung? Yung diba, Problema. di ba naka-only me? Ayun yung mag-ano dun sa, public. Public. Ayun ang Wala bumili. nga, Ma'am Coco. Wala nga, hindi nga kami makita, Ma'am Coco, yung ano mo, yung live Kaya mo. nga, dati Ano kasi, siya, parang, sabi niya doon, dinilit mo or nilagay mo sa only me, sabi niya doon. Kumbaga, naka-only me pinalitan nga mo siya, siyang pero change. i-public ko na siya. Ayaw niya nga mag-move man siya, pero hindi ko madan. Didikit siya, maghang. Aro. Cannot play eh. Pag binuksan ko, cannot play. Nirestart mo Kaya- yung cellphone mo, Ma'am Coco. Nirestart Ha? mo muna siya or in-update mo yung Facebook mo. Try mo munang update. Baka Hindi, sakaling hindi ko may na... Sayang yun. Daming views nun. Oo. Diba, ang daming views kanina doon si Tibor. 1,000 something. 1,000 something. Pero yung una... Pero kung hindi naputol yung una, 500 plus yung tao, laki nun. Nag-sorry siya, nag-message siya. Yung si ano? Sino nag-sorry? Yung si Halwan Wanix. Parang binaliktad niya yung pangalan. O, di ba? Sabi ko sa Ma'am Coco, inano niya yun eh. Pinost niya yun eh. Nakita ko eh. Pabigla na lang wala naman siyang sinabi. Nagsuri lang siya. Sabi lang niya, "Ma, may 80 follower daw siya from TikToker daw yun." Sabi niya. Tapos sabi niya, TikToker yung mga yun, ma'am, magko-comment sana sila. Kaya lang naghihintay lang sila ng mechanic ng ano mo sa game. Sabi ko, hindi kasi nakapagtataka, from 19, umakyat siya, wala pang isang minuto, may sinulat lang ako, wala pang isang minuto, umabot na agad siya ng ng 500 na ganon. Hi, Ma'am Solidad. Ayaw din namin Magandang umaga po sabi sa ko. inyo lahat. Ma'am Solidad. Kagigising lang po. Hello po. Buti Kagigising lang. Solidad, live tayo sa Buti kagigising nyo. Pwede kayo kumanta dito, unlimited. 9:15 dito. Aya, Ma'am Ng Coco, gabi. kapag nakita mong gano'n na yung views mo, sabi ko sa'yo, di ba? Sabi ko, boosting yan. Sabi ko, di ba, nag-comment ako dun sa natin. O, sabi ko sa'yo, boosting yun eh. Biglang 19 to 500 plus, ang bilis. Tapos sabi ni Jalwan. O, sabi ni Jalwan, di ba, sabi niya, 557? 557? sabi niya, ayaw mo ba? Kung ayaw mo, edi wag, sabi niya ba? Hindi ko alam kung ano yung nabasa ko, mali binasa ko. Kung ayaw mo, edi mag-end ka, sabi niya yata. Ano yun? Si Jalwan. Si Jalwan. Ikaw nag-comment yan, sir? Hindi, si ano yan. Si ano yan, si Ma'am Cheryl lang nagsusulat niyan. Kasi naka-ano siya dito, naka-operate siya. Si nag-ooperate niya. Si Jalwan. Operator ka na, Daddy Haron, ha? Oo, kasi nakapasok siya dito sa StreamYard ko. Oo.
Kaya ang ginagawa niya, nagko-comment dyan sa baba. Hindi siya pwede Ah. magsalita. Kasi yung anak niya, alam mo naman. Nakapagpalaro kay kanina? Hindi na ako Ay, nag-ano. Pero Kwentuhan na lang kami. maganda yung views niya. Maganda rin views niya. Nagkwentuhan kami, Ma'am Coco. Umabot ako ng mga 12, 11, 12. Ayan, tao. Tapos bumaba hanggang bumaba. Nag-like kay Edison. Tapos bumaba kami hanggang mga 7, 9. Tapos nagpunta naman kami kay Ma'am Alice. Ay, oo, Tapos tapos si pumunta kami Ma'am kay Ma'am Alice. Magkakasundo yun, Ma'am Coco, si Ma'am Alice at saka si Ma'am Weng. Ma'am Weng. Galing kami doon kami. Inend ko lang yung live ko. Nagpunta kami doon. Tawa kami ng tawa. Diyos ko, ako nga, lasing na ako. Sila, gising pa sila. Oh. Ayaw pang bumaba ni Ma'am Weng kanina kasi nalaglag na si Ma'am Alice. Sabi ko, Ma'am Weng. Naghang na naman yung po ano niya, tayo. yung wala naman siyang signal, naiwan na naman. Oo. Naiwan kami tatlo. Tulad ng sa amin. Ega Vlog, mega love shoutout Ega Vlog. Hindi. Thank you sa pagdaan. Mahina Thank kasi you. ang signal. Thank you sa Ayaw pa pagdaan. bumaba ni Ma'am. Sila. Ayaw pa bumaba ni Ma'am Weng. Ay wala na ngayong host. Saan si Ma'am Wing? Taga Cavite. Marami siya o na Manila? order sa'yo ng t-shirt. Dasma. Ay, nag-order siya Ma'am Coco, 10. Tapos Wow. sabi niya sa akin, 10 Ma'am. Dasma. Ano yung 10? Sabi niya, padala mo sa akin isa lang. Yung 9, pamigay mo, palaro mo. Sabi niya sa akin. Yung gagawin ko niyan. Ganda yun, sir. Oo, grabe. Sabi ko, wow. Sabi ko, grabe to si Ma'am. Sabi niya, Ang problema dyan, kung nag-Rowena. taga Mindanao ang manalo sa t-shirt mo, patay sa shipping dyan. Ipatay tayo. Shipping. Ang laki ng shipping fee. 250 Ay, di, ang shipping ang fee gawin dyan. ko na lang, Ma'am Coco, gawin ko na lang si Boss Edison. Boss Edison, sipitin ko dito yung ano mo, yung pangalan mo. Ang nanalo po ay si... Isipin mo Tapos isipin mo naman kung yung sa 9 na yon ipagpalagay mo tag 250 yung shipping fee Hindi. doon papunta Mindanao. kahit isa lang, Ma'am Coco, okay na yun. Tapos pamimigay ko na lang yun sa mga ano natin, yung susuportahan natin na mga vlogs ko, yung mga talagang nangangailangan, pwede ko pamigay yun. Yun, Diba? pwede. Pwede yun. Kaya sa mga senior citizens, mali may makita tao yung senior citizens sa daan o ano, di ba? Kaya ang sabi ko, talagang ready na akong lumabas. Kaso yung problema ko, kailangan ko munang mag-ano ng camera. Yung magkakabira sa akin. Yung isang ko, upahan ko na lang, siguro pakainin ko na lang sa Jollibee Cameraman. or sa turo-turo. Kailangan ko camera tayo. Kailangan cameraman na magaling talaga. kaya magaling yun. Yun ang Tapos pinaka- focus sa'yo. Tapos, Pero sila, ako na lang, sabi ni yung Cheryl, sige, uwi ka dito, Ma'am Cheryl. Sa tatlo. sabi nga nila, ito yung sinasuggest nila Ma'am Coco at saka Ma'am Soledad. Yung sa mga bata, mga lapis, tas lagyan mo ng 50, lagyan mo ng 20, o yun, pwede yun, malaking tulong yun. Or yung, kung sino daw yung makakapag-fist bump sa akin, kunwari, makikipaglaro ako sa kanila, tapos kunwari, may napili akong bata, nag-fist bump, tapos nag-fist bump sa akin, bibigyan ko yung pera sa kanya. Yun, ibang style ba? Ibang style. Ibang style naman yan mangyayari, sabi nga nila sa akin. At least pa paano, Civil BG, shoutout Shoutout niyo po daw si Civil BG. Ano yan? Ibang foreigner siya. Bulgaria. Taga Bulgaria siya. Civil BG. hi. My friend, thank you. Hello po. Very good, bossing. Sige. Kaya nga iba-iba talaga man po ako. Sabi ko, ready na ako. Sabi ko, bahala na. Kasi, pinasok ko na to eh. Talagang ngayon ako na talaga. Siyempre. Maganda yun. Kasi pagka nagsimulan yan, Ha? wag mo na lang Ano, ulitin yung ano. Yung? Kayong ano mo yung sinabi mo doon na ako po'y humihingi ng tulong ba yun? Yung sa may tao, yung sa may lalaki? Yung nakita ko, napanood ko sa video mo, bossing. Sabihin mo na lang kung sino man yung gustong tumulong o manawagan yun. OFW. Sa mga gustong sumulong. Yung gustong sumuporta, yung ganun.
Ano pong post din yung sa anong gusto niyo sabihin sa lahat? Maraming nanonood ngayon, sir. Ganon sa lahat ng mga ka-OFW sa ating sa aking ganun na lang. Baka ma-misinterpret Sabihin. yung live. Oo. Yun nga eh. Yun ang minsan sinasabi ko, minsan dire-diretso akong yung bibig ko eh, dire-diretso. Kaya Okay lang ganun. yan. Ang Sabi, importante, eto po, sa ganito, wala naman ako masama. Napanood mo yun yung part 2, Ma'am Cheryl? Ay, napanood yung part 2? Yung Yung nagigit kumuha ka? hindi ko pa napanood ang part 2. Meron yun. Part Yung 1 pa 2. lang. Part 1 pa lang mga napanood ko. Meron Hindi. na po yun. Dahil yung part 2 na na-release na. Ay, Yung part hindi ko 3, pa nakita. Nung nakita ko lang, yung na-interview mo na siyang nakaupo siya, yung sabi niya, ang kinakapitan ko lang ngayon, yung Panginoon, tapos yung, Oo. yung nag-conversation kayong dalawang nakaupo, yun lang nakita ko pa. Oo, kompleto daw. Kasi na-upload ko na yun kaninang umaga, madaling araw yun, alas 4. Tapos ngayon meron siya. Na-share ko na ngayon, tinaas ko siya ulit para ma-upload nila iba. Yung part 3, episode 3, Sinare ko rin naman yun eh. Oo, nakita ko nga. Yung part 3, yun yung part 3 na pupunta ako doon, nadadaling ko na yung mga mga grocery. Yung mga Kasi yung mga marami nang mga ayuda. Oo. Mga ayuda. Yun yung part 3. Siyempre, Parang kay sa inyo. si Sir Edward, parang kay Pugong Biyahero, ang mga sponsor niya, mga OFW. Ganon. Si Bridgelyn Care. Muslim Parang talaga ganun ang si style. Oo, yan. Ganon. Puro naman sila lahat OFW. Si Billionaire Chris. Ang mga sponsor nila. Pero sa YouTube pa tayo nag-usap ng ganun. Okay lang yun. Tuwan na lang. Tulan naman yung tao, Ma'am Coco. Isa sa akin, isa si Sibyl, at ako, nakanonood. Wala na ibang tao. Tignan nyo, sa live ko wala man tao. Dati marami akong tao dito. Ngayon wala na. Ayan Sibyl BG. Mga tulog. Shout out. Manok na pula. Kantahin ko daw yung manok pula. Sibyl, bawal. Ayun. Kaya nag-live kami dito sa YouTube, sabi ko. Kaya natin mag-live sa YouTube, sabi ko. Almost na rin to, 2 million views na rin to yung 2 million views. Tapos, dati kumikita ko dito. Tapos, ano naman ko? Maganda tapos, yung mo. Doon mo yung mga iba mong vlog, doon i-ano mo rin sa YouTube. Sa YouTube. Ina-upload ko siya. Ina-upload ko. Kung ano yung ina-upload ko sa Facebook, same din dito sa TikTok. Pero nauna ko ina-upload sa... Kompleto yan. TikTok. Tignan nyo, TikTok, YouTube at saka Facebook. Pero priority ko ang Facebook. Facebook wala siyang sir? Kasi baka... Wala. Hindi ka mag-violation. Kailangan mauna muna yung Facebook. Wala. Kailangan mauna muna yung Facebook. Kasi may violation yan kapag yung music. Minsan, ang ginagawa kasi hindi na ako music. Voice over na lang. So, ano yung tinownload mo sa Facebook? Din yun yung sa YouTube mo. Yun din yung sa TikTok. Oh, okay. Ganun ginagawa. Kasi parehas tayo. Kasi kapag may mga music, makaka-copyright ka. Hindi nila maririnig yung mga sinasabi nyo. Maging mangyayari. Ay, opo nga. Kaya ang gagawin ko, hindi na ako nag-music. Ano na lang, yung kung ano yung sinabi ko at kung yung nag-uusap kami dalawa, yun lang sinasabi ko. Tapos ang gagawin ko na lang, i-reduce ko na lang yung ingay, i-reduce ko na lang yung ang tawag nito, yung video kasi minsan magulo, di ba? Yung video ko sa medyo shake yan ganyan, hindi siya masyadong maganda, di ba? Kaya hindi kasi masyadong magaling sa video yun eh, yung need talaga ng cameraman. Hindi. Tatayo ka na ngayon ng team Edward Laksina. Ay, hindi. Team Zombie pa rin. Kasi Team Zombie pa rin. Team Zombie pa rin. Kasi sila na yung nakilala ko sa Facebook. Dapat meron kayong cameraman, tapos isang helper. Nakita ko kay Pugong Biyahero, apat silang sama-sama.
Oo. Tapos yung pinaka nila doon, Okay naman yun. nila Pag Lalo na pag ganun namimigay, na. sponsor oo. nila. Pag Kasi malaki na. need ng Pinaka-sponsor nila doon. Oh. Di, ang pinaka-sponsor po nila doon si Baby. Ano pangalan nun? Baby. PB Lab, PB Lab, PB Lab. Yun ang pinakamalakas nilang parang malakas nilang. Oo, yun ang pinakakuan nilang sponsor. Taga Baguio yun? O, sumikat din yun kasi ang dami niyang followers din sa hindi ko alam kung ilan ba yung followers niya. Sa YouTube din. Yung mga katim ni Pugong Biyahero, mga sumikat, si Mang Eli, si Peter Paul, si Madam Yula, si Edito. Araw-araw nanonood ako nun eh. Pag dumaan yung YouTube nyo, pinapanood ko din. Dati dumadaan dito yun. Yung si Pugong Bihero. Ako, basta pag nagbukas ako ng YouTube, yan, nadaan niya si Pugong, ikaw, Master Edward, tapos meron pang isa, yung taga Bicol, dalawa Virgilin. yung sinusubaybay, saka yung isa pa na taga Bicol, yung Matubang. mag-ama. Yun. Bal Matubang. Si Bal. Oo. Si Bal, walang malay. Si Bal Matubang. Kita mo yan? Diba? Mga kilala na. Punta dyan, Oo. Hindi, makakuha basta yung kuwan sila, ang bilis nilang umangat talaga. Ang sponsor Hindi kasi nila yung kay Matubang talaga na yun, mabilis yun kasi bahay, tapos yung mga senior. Oo. Si Pugong Biyahero din, meron din pabahay. Ang mga sponsor naman, talagang mga galante, mga sponsor. Ang nakukuha ko kung mga magpadala mga 200,000, 100,000. Grabe. Lalo na pag yung pinapagawa ng bahay. Pagawa ng bahay. Oo. Maaabot mo din yon, Bossing Edward. Soon. Siyempre. Malay mo, Ma'am Trinidad. Malay mo, tayo na may-ari ng GMA. Oo, maabot din yan si Yala. Basta maabot din yan. Oo, kaya darating yung mabilis darating lang. yung panahon. Mabilis lang basta 1.4. Darating yung panahon, magpapagawa si Sir Redor ng mansion. Dito na kayo, dyan na kayo, dyan yung mga unit nyo. Kasi sa Davao yan. 1.4. Yun sa katutubo, mga katutubo ang tinutulungan niya. Talagang mahihirap ang tinutulungan niya. Tapos meron pa silang scholar. Yung mga katutubo, pinag-aaral nila. Bibigay din ng mga yun. Pero grabe yung Choppy. Nawawala. Naghahanga. Kanina maganda signal. Content. Yung kailangan talaga. Nagmaoy na naman ng signal Bossing. Nagchachape. Dumikit Ayun, okay na. Hindi, ibig sabihin yung mga content niya, yung mga content niya, puro nakakaawa. Yung nakakaawa talaga. Patok sa masa. Ganun. Patok sa mga manonood. Masa. Patok sa mga manonood. Yun ang talaga. Yun ang gusto Doon siya minahal ng tao, yung talagang sa mahihirap talaga ang tinutulungan niya. Yung walang kakayahan.
Saka ano yun? Yung mga malalayo na, mga liblib na, tapos matatanda. Oo. Parang Hindi, pwede naglo-loading ako. pag Naglo-loading ba ako? pag ganyan, Hindi, no? Okay naman. yung pag ganyan nag-uumpisa, kuha na lang, pwede yung dyan sa malalapit, yung malapit lang. At sa ano, sa mga senior. Oo, yun. Kasi yung 500, malaking bagay na yun. Sir Kape Edison, nga ako. sir. Boss Edison, Talagang oras na ba? Kasi yun na lang. papadalahan ko ng ano, Ayun, iba si Ma'am Kasi na- Coco at saka si Ma'am Jerry. friend. Ha? Friend naman kasi itong ano ko Si? ba, yung pa Oh, 200. Yung- anong mo na lang sa akin? May magka-friend ba kayo nito? Ha? Gcash, Ano mo, Coco? Gcash na lang. Oo. Sabagay, friend naman kayo. Ang hindi mo siguro friend yan, Gcash, bossing. di ba, konti lang yung nanalo sa'yo? 5 lang ang nabunot ko na meron kagabi. Hindi. Ano ba yun? Juan, Kaskas ba yan? wala Kaskas? lahat kagabi yung ano. 200, ay tagto 200 lang naman to. Sa 1, 2, 3, 4, 5. So magpadala ko ng 1,000. Kasi dito, pag nagpadala ko yan, ng kaskas. 200, kalahati din yung charge. Ay, ganun Hindi, nga, kaskas Madam lang Coco, yan. kahit Ilan dito, pinanalo? Ilan yung nanalo? Ilan? 5 lang. kahit dito, kalahati ang charge. 5 lang? O sige. Iyan mo na sa akin, Ma'am Coco. Ibigay mo na lang yung contact number nila. Ay, yung kaskas number nila. Tapos ako na lang mag-load. Kasi kung ikaw Sige, yung sige. gagastos ka pa. Para Wala ka hindi ka namang mag-charge charge na yan pag malaki. ikaw ang magpadala, di ba? Walang charge. Walang charge. Sige kasi, Charge. pagka itinatry ko kagabi, kalahati Kapag ako din yung yung nag-send charge. sa kanila, walang charge. Ikaw, may charge ka. Kaya, Oo, meron. Mas mataas ang charge kaysa pinadala kong 200. Totoo ka. Oo. Oo. Sige, padala ko mamaya, bossing. Padala Check ko mo sa na iyo lang sa mamaya. akin. Ma'am, yung mga number nila. Di ba, pipicturean mo na lang. O yun, di ba? Si Edison. O, picturean mo na lang yung ako niya. Sige, tapos Ah. magpadala ko sa iyo mamaya. Ikaw na lang Para ako na lang mag-load. Kasi para mabilis. Para hindi ka na ma-charge na mo, Ma'am Sherry. Oo, kasi May isipin mga- mo, mas mataas sila ng 50 cents Okay. sa charge kaysa ipadala ko. Magsara na tayo kasi ano na. Boss Edison. Sige po, ipadala ko mamaya, sir. 1 hour. 1 Pugi. hour na, oy. 1 hour. Sige. 1 hour na, okay. Okay na tayo. Next time na lang tayo ulit mag-live dito in case man na bukas pa sila Ma'am Coco at saka ni Ma'am ng Soledad. Walang problema. Sige, Dito, good night dyan. walang free dito, walang ano masyado dito. Sige na, mag-end na tayo. Ma'am Soledad, mag-end na tayo. Manok na. Ma'am Coco, thank you. At saka kay Manok na pula daw. Manok na pula. Ma'am Cheryl na nagko-comment dyan. Thank you, Civil Beijing. Ba't hindi kumain? May iwan si Ma'am Soledad. Ayan. Bye-bye. Bye-bye. God bless at all. Ingat. Baba na tayo. Hindi kumain. Ganda na signal mo kanina. Titong huli na naghahang ka na.